Wari ay tayo sinasi Krista Ibang pangsida ay warabaso sa dada Ngay magandali Ibang pangsida ay warabaso sa dada Ngay magandali ay si Hiba Krista Krista na loy na piratili ngayon Mapaglayroy ay hindi Kaibang pasida ay warabaso sa dada Nung ay magandali Kaibang pasida ay warabaso sa dada Nung ay magandali ay si Hiba Krista ay naghiroy Kudin ay hatag itong pagsabaso Krista na ay napili ako Agating Krista ng mundo Kaibang pangsida ay warabaso sa dada Nung ay magandali Kaibang pangsida ay warabaso sa dada Nung ay magandali ay si Hiba Krista Thank you.